OFW na biktima ng ipit taxi gang. Bagong buo mo na naman to, partner, no? Ikaw founder, no? Sobra ka. Magbagong buhay ka na, ang dami mo ng gang na binuo, ah. Nagbagong buhay na ako. Aba, kasalanan ko ba na yung mga gang na nabuo ko ngayon nagbuo rin sila ng mga kanya-kanya nilang mga gang? Hindi ko na kasalanan yan kung magaling ako mag-train. Saan ang training center mo? Maipasara na. Dito sa may Mandaluyong. 2 to 5 p.m. ang training, Monday to Friday. Nakaka-learn Anong tawag sa kanila? Ipit taxi gang. Ipit taxi ito gang. nga, OFW nito, sumakay sa isang taxi. Ang nakaka-learn pa dito, partner, yung taxi na sinakyan niya is a fleet. Kilalang taxi malaki, siya, malaki oo. siya. So, although yung fleet na yun, sinabi, wala silang ganong klaseng taxi daw. Kumbaga, So, isolated case ito kung sakali man. Oo, maaaring ba, binago yung nakasulat, or hindi ko alam. Basta ang sabi nung fleet na ito, yung kanilang Wala silang pinaka-boss, kinalaman dyan. wala silang alam na ganong plaka Okay. at ganong klaseng empleyado. Parang ganon. So anyways, anong nangyari? Sumakay itong balikbayan na ito. Siyempre, dahil balikbayan, ang daming dala. So ang nangyari, pa-turn siya sa may Meralco Avenue. Biglang may nabunggo yung taxi na motor. Okay. So akala niya talagang Banggaan. nabangga kasi nakita niya na parang medyo nainis yung Driver. yung driver. Oo, ma-acting Oo, din, may no? pag-acting. Sabi kasi training. 2 to 5 p.m. Monday to Friday. May training center Wala yan. naman, afford naman, afford. Ang bayad part depende sa mga nanakaw mo na. So Kapag sanay anyway, na sanay ka na, mura na lang. correct. Oh, pero Pero pag bagito ka pa. bagito, tapos marami ka pang kailangang matutunan, 'di ba? Mas mataas ang Mahal. tuition. So anyway, nabangga itong motor pag kurba pag-turn. Oo. Tapos hindi nagtanggal ng seatbelt. Oo. 'Di ba? Parang syempre bababa. So nung akmang bababa, yung motorcycle driver biglang tumayo. Nakalakad agad. Tapos sumakay sa passenger seat. Doon na niya na intindihan na hold up yun. So, nagmaneho pa sila hanggang Cubao. Pagdating ng Cubao, tinulak siya papalabas. Ganun! Ipit taxi gang. Yun yung Ala, tawag. nakakatakot naman. Nakaka-lurky. Ang daming nawala sa kanyang partner. 100,000 pesos worth ng jewelry. 200,000 pesos cash. At syempre, dahil balikbayan, meron siyang designer bags na worth 100,000. Merong 3 iPhone. May mga tsokolate. Doon ako nang hinayang, partner. Sa tsokolate, balay mo na kami nakapangalan sa atin Hindi sa tsokolate, sa canned goods. Doon sa corned beef na disuse. Doon ako nang hinayang, partner. Bakit ganon? O pagbalik-bayan, ganyan talaga yung corned beef na disuse. Correct, diba? Yun. Nakakalungkot naman kasi Nakakalungkot nakakatakot pa. na, no? Correct, nakakalungkot pa dito, partner. Kasama din yung travel documents niya. Tsaka yung lisensya niya bilang aircraft engineer. Wala, marunong pumili yung Alam, nag-text, siguro. miyembro ng gang na Siguro to. alam, baka galing airport, hindi natin masasabi, Siguro diba? first honor to nung nag-training sa inyo. Baka partner eh. Baka siya nga yung binigyan namin ng suma. The Summa Cum Laude Award. Oo. Top notcher to, no? Nakakalungkot na may May mga karma ganyan yan, may klase. karma. Tsaka correct, tsaka nakaka-stress dito, partner. Yung pinaghirapan mo ng ilang taon. Ang tagal niya kinipon Hindi yan. hindi ba siya nakuna ng CCTV na malapit doon? Hindi O ano, wala. hindi kasama sa balita, partner. Tatanong ko mamaya, ha? Punta ako police station. I-verify ko lahat. Sana magawa ng solusyon ng Oo, kapulisan na. correct. Ginagawa naman, hinahanap na yung driver kasi gumawa na ng sketch. So, sana magawa ng paraan. Ang sabi naman nitong OFW, hindi naman siya sure kung makukuha niya na yung pera. Ang importante, makuha niya yung mga dokumento niya. Correct. Pero syempre, kung mabalik sa kanya, bakit naman hindi? Diba? Nakakalungkot. Huwag gagawa ng masama sa kapwa. Kabisyo, tandaan ang balik ng karma. Ay, nako, 1,000 fold yan. bongga! Again, kapag gumawa ka ng kabutihan, ang balik ng mabuting karma, bonggang-bongga. Ganon din kapag gumawa ka ng kasamaan, ang balik ng bad karma, bonggang-bongga din. Huwag kapiling at kabanding pa rin ang iyong paboritong tambalan na kahit walang pera, mukha ng mga artista. Yun! Ako mga si Nicole Liala. Ako naman si Cambio King Chris Chuper. Nagsasabi. Noong bata pa ako, takot ako sa dilim. Pero ngayon matandaan ako, nakikita ko ang Bill Cosmeraldo. Grabe, mas takot na ako sa liwanag.